Hello guys, what's up? This is Pops Ian again. So, sa video tutorial natin na to, gusto ko ipakita sa inyo kung paano papalitan or i-repair yung front shock natin para maibalik sa dati yung kanyang tigas, no? So, ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-repair at paano siya dagdagan ng langis. So, ang unang gagawin natin dyan, i-remove muna natin yung ating handlebar. So, paano i-remove yan? Meron yung tornilyo sa ilalim, yung lock. Ginagamitan siya ng Allen bago nyo matanggal siya. So yung iba merong yung siguro yung iba hindi pa nakapag-baklas, pero yung mga may planong mag-baklas, hindi lang yung sa gilid yung tornilyo niya na tatlong malalaki, meron siyang lock sa ilalim, no? So hindi niyo siya mabubunot hangga't hindi niyo siya natatanggal yung Allen na lock sa ilalim, no? So pagtapos niyan, ayan, may alin naman na malaki diyan, yung tinuro ko. So gagamitan natin yan ng malaking alin para mabuksan siya, no? So antayin natin. So yun guys, huwag natin kalimutan na bago pala natin tanggalin, lagyan natin ng stand dun sa engine niya, kasi kapag hindi natin nilagyan ng stand niya, may pressure dun sa shock, may tendency tumalsik sa atin yung takip, no? Kasi mabigat yung RS natin, so tendency dun susubsob siya. So lagyan muna natin ng kalang para hindi siya sumubsob, no? Para nakaangat yung gulong niya. So, ayan, settle na. Ayan, gamitan natin ng size 14 na allen yata to. I'm not sure, pero malaki siyang allen. Sabihin ko na rin guys kung ano yung senyales, no, kung ano yung nararamdaman ko, kung bakit ko to pinagawa yung RS ko, no. So ang senyales kasi niyan is yung may lagutok kayong maririnig every time na magbe-brake kayo or lalaruin yung shock nyo, may tick sound kayong maririnig. Although hindi naman siya galing dun sa knuckle bearing, dun siya sa shock mismo nang gagaling. Masyado nang malambot yung shock ko, sumasagad siya. So, sabi ni John, nung ating mekaniko, kulang lang yan sa langis. So, ang gagawin natin, lagyan natin ng langis. May nabibiling pork oil, hindi yung basta-bastang langis. May nabibiling pork oil na around 40 pesos yata or 60. Something gano'n ang bili ko. Nakalimutan ko lang. So, yan, tanggalin na natin. So ayun guys, no, base sa ating mekaniko, dapat yung spring daw kapag nakasagad na, naka-level din yung oil, no. So ayan, nalaglag yung mga spacer sa loob, no. Ayan, pinulot niya muna.
Hindi ko alam, pero parang walang langis, walang laman na langis yung tube nung pork ko, kaya sobrang lambot niya. So yan, kapag maglalagay tayo ng langis guys, no, sukatin natin. Ayan o, kung makikita nyo. Ayan. Pinalik nyo, naghanap siya ng sukatan para pantay yung may lalagay nating langis, no? So yun guys, kung mapapansin nyo, no, kapag naglalagay si Joe, binibilang niya yan. Tapos dapat kung ilan yung nilagay niya sa kaliwa, ganun din yung ilalagay niya sa kanan. Kasi kapag hindi yan pantay guys, yung isa matigas, yung isa malambot, so hindi siya level, no. Ang tendency nung pwedeng hindi siya pantay, mas masisira kagad yung isa dyan kapag hindi siya pantay. So yun guys, ibabalik na natin yung mga manibela, no. Sabi ko nga kanina, merong tornilyo sa ilalim, no. So ganito yung itsura niya, no. Ayun, hindi na pinakita pala ni Joe. Pero may makakapa kayo dyan, no? Kung sisilipin nyo, ayun, no, yung nilagay niya dun sa allen niya. May makakapa kayo dyan na tornilyo. Makikita nyo rin yan kapag sinilip nyo sa ilalim. Kasi maraming nagpapalit ng handlebar, hindi nila mabaklas kasi nga may tornilyo pa yan sa ilalim. Akala nila yung tatlo lang na nasa gilid, yung allen lang sa gilid yung nakalagay.
no? Tapos na tayo sa video tutorial natin guys, no? So kung nagustuhan nyo itong video na to, please comment, like, and share. At huwag nyo magkalimutan mag-subscribe kung bago pa lang kayo sa channel natin para updated kayo sa mga tutorials na ilalabas natin, no? So yun lang, ride safe and God bless mga paps.